Hello! Welcome to my channel! Ayan, nandito po kami sa piggery. Ala, nagaduman. Say, ala ne. Pangganakan amin, dagitoy? Pangganakan amin. So, ala, pangganakan amin. Say hi guys! Hi ka! Oh, ito ang aking mga assistant. Ayan. Pangganakan namin dito. So, titignan natin yung baboy, yung jeburias. Ayan. Kung gusto nyo po ng mga buryas. Saan na dan? Ayan. Dagita ito. Dagita na markaan. Isuti. Alan me. Ayan. Ayan. Ala, nagado! Ayan, dami-dami naman ng mga baboy! Ayan. Pangganakan amin dito, pangganakan. Ayan. Ayan, nagumatang kayo ito, itiburyas. Dito kayo. Ayan. Dito, ganakan niya. Ay, ayan. Masikog mi data, ante? Ayan, nandito po kami sa farm ng piggery. Nagdadakil na, nagdadakil da. Ayan. Ayan, hello, welcome to my channel. Nandito po kami sa piggery. Sa piggery po kami. Piggery, pobre. Piggery. Ito ang kanilang pigs. Papiano nga forte. Yan ang kanilang mga pigs. Ito yung mga inahin. Okay. Hanggang sa muli, maraming salamat.